Hi, my name is Kelvin Clint Quinto. Welcome back to my channel. At ngayon, kung nakikita nyo, nandito tayo sa labas, okay? Nasa bundok tayo. First time kong gumawa ng tutorial na nasa labas. Okay, so siya nga pala, dito kami sa farm ni Mayor, okay? Mayor Dennis Hernandez. At meron kami konting salo-salo with the Mayor. So ngayon nga, sa video na ito ay pag-uusapan natin kung paano mo pa mas mapapalaki yung YouTube channel mo. Okay, sa pamamagitan ng tatlong bagay na to. Okay, napakahalaga na ito. Dapat talagang pag-aralan mo ng maayos to. Dapat malaman mo to kung gusto mo pang mas lumaki yung YouTube channel mo. So ngayon, magsisimula na tayo. So ayan, bago ka mag-upload ng video dyan sa YouTube channel mo, una-una mo tandaan, okay? From title to description hanggang tags, okay? Dapat merong keyword, okay? Keyword ng video mo dyan, ng content mo. So ano ba yung keyword? Yun yung topic mo, yung pinaka-topic mo, kumbaga yung pinaka-ugat ng video mo, kung ano yung isinishare mo, okay? So halimbawa, yung content mo is about YouTube, okay? Kagaya na ito. So yung title mo, halimbawa, yung content mo is paano gumawa ng YouTube channel. So yung pinaka-keyword mo doon is YouTube channel. Okay? Kung ano yung topic mo, ano yung tungkol saan yung i-share mo, dapat meron ka nun sa title mo. So halimbawa, yung title na ilalagay mo is, yun nga, paano gumawa ng YouTube channel. Or, YouTube channel, paano magsimula. Okay? Pwede rin ganon. Basta importante, nandun yung keyword. Okay? Then next, okay na tayo sa title, punta naman tayo sa description. Okay? Sa description, dapat nandun din yung keyword mo. Kung ano yung nilagay mo sa title, dapat nandun din siya sa description. Halimbawa, di ba, yung keyword natin is YouTube channel. So sa description, ipaliwanag mo din doon yung video mo, kasama doon yung keyword mo. For example, ganito. Sa video na ito, ay ituturo ko sa iyo kung paano ka makakapagsimula ng sarili mong YouTube channel. Okay, so ganon. Mamaya ipapaliwanag ko kung bakit. So pangatlo, yung tags. So tapos na tayo sa title, sa description, ngayon sa tags naman. Kung ano yung keyword mo sa title, kung ano yung keyword mo sa description, dapat ilagay mo din siya sa tags. Ilagay mo siya sa pinakauna. Ilagay mo dyan, YouTube channel. Then next, maging broad ka na, pwede mong ilagay dyan YouTube, or maging specific ka, lagay mo dyan, pwede mong isulat na paano gumawa ng YouTube channel. Okay, paano magsimula ng YouTube channel, paano maging vlogger, paano maging YouTuber. Okay, so yan yung mga sample na pwede natin ilagay sa tags. Ang importante, nandyan pa rin yung keyword natin. Bakit? Eto na. Kasi napakalaking tulong yan ng mga keywords na yan para mag-rank yung video natin sa YouTube. Mag-rank, ibig sabihin, kapag may nagsisearch dyan sa YouTube, mangunguna yung video mo. Napakahalaga na makuha mo yung at least dyan sa top 5, okay? Yung nangunguna na mga video, try nyo mag-search dyan. Yung mga nangunguna na video, yan lang naman talaga yung papanoorin ng tao eh. 'Di ba? Hindi na mag-scroll yan sa pinakababa. Okay? Yung mga nangungunang video, yun yung malaking ang chance na i-click ng tao at panoorin. Okay? So yun yung sikreto ko kung bakit nakukuha kong mag-rank, okay, ng mga videos ko sa mga search results sa YouTube. So yun guys, I hope na meron kayong natutunan sa video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, okay? Kung gusto niyo pa mas lumaki yung channel nyo, nag-share ako dito sa channel ko ng mga tips and tutorial kung paano pa mas mag-grow yung YouTube channel nyo. So kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mo kalimutan i-click yung like button at i-share mo na rin para makatulong pa sa iba nating mga kababayan na gustong mag-vlog. At syempre, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click mo yung notification bell, tapos piliin mo yung all para updated ka sa lahat ng bagong tips and tutorials ko. So yun lang. Again, my name is Kelvin Clint Quinto. See you in my next video.